Ayon sa Pangulo, he won't dignify Saldico's allegations. Ang mga binitawan ni Saldico ay isang kasinungalingan, propaganda. Mas lumalaki ang kasalanan ni Saldico sa bayan. Napakaliwanag ng mga pag-amin niya. Umamin si Saldico sa ginawa niyang mga insertions para sa budget 2025. Hindi na niya maitatanggi na siya ang taksil sa bayan na naglalagay ng mga insertions para nakawin lamang. At ang mga insertions na ito na nagpabago sa National Expenditure Program o NEP 2025 ang siyang ikinagalit ng Pangulo. At nagsabi pa siya na hindi niya makilala ang NEP 2025 na gawa ng ehekutibo na pinasa noon sa Kongreso. Kaya nag-veto ang Pangulo items sa 2025 budget ng halagang 194 billion pesos. Kaya't ang sinasabing pag-insert ng 100 billion pesos ay taliwas sa sinasabi ni Saldico. Bakit mag-uuto si Secretary Mina ng DBM na mag-insert na 100 billion pesos na proyekto kung tatanggalin at i-veto ang mga proyektong ito? Mas malaki pa ang pinatanggal na halagang 194 billion pesos kaysa sinasabing pinapa-insert na 100 billion pesos.